to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. Come on and step out of the cage, there's a chapter, turn the page, I'll take my place. Alright. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibighani sa aking mga mata. Ano yung pinaka-common na kasinungalingan ng mga magjowa? Ikaw lang, wala nang iba. Ano nangyari sa'yo? So yun, pinagpalit. Pinagpalit. Sino tanga? Siyempre, siya. Oh, wow. Pinakawalan niyo ako. Ang ganda ni ate, ha? Matanong ko lang sa'yo, oy ano, tunay ka ba? Plastic ka pala eh, ba't hanggang ngayon buhay ka pa? Pag dinadown ka na nila, umaangat ka na, mahihila ka lang pababa. Bilis, bilis! Ah! Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay ro. Sa panahon ngayon, puro palandian ang kanta. Kaya sa mga kabataan, marami na ang tanga. Mga sabik na sabik, magpakita sa madla ng kanilang mga selfie nakatibak lang at bra. Gustong gusto niya na masabihang maganda ng mga Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Ikaw ang happy feel, para sa'kin you're the best. Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka maiinis. I think I'm losing my mind. Kanina pa kita tinitingnan, kanina pa kasi ko nagigigil dyan. Kanina ko pa kasi iniisip na hindi ako uuwi, hindi ka titignan. Huwag mo naman sanang isipin na katulad ako nila. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it. Lilinawin ko lang ha, hindi para sa'yo yung post ko, ako yung para sa'yo. Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda, dahil sa iyong ganda ako'y napatanga.